Big love shout out, Sir Chris. Thank you. Thank you for million viewers.
Hello, Sisi. Brando and Brando Vlog. Mag-vlog shout out, Sisi. Salamat sa pagbisita. Wow, ang ganda ng mga tanim ni Sir Chris. Ayan, andito po ako, Sir Chris, sa yung um, binabang link. Ang ganda, mga ano to, sili. Tamsak 1, Tamsak 1. Bagong upload pa lang ata to, 16 hours ago. Idikit ko na rin po ito sa yung second channel ko, Sir Chris. Sis Brando and Branda, make love shout out. Sisi, good morning. Ang gaganda ng mga tanim. Oh. Ang daming mga gulay. Watching ako dito, Sir Chris. Ayan. Strong winds hitting vegetable garden. Hello, Bicolin. Make love shout out, B. Kumusta? Napanood ko yung ano mo, vlog mo nung kumakanta kayo. Ayan, done watching, Sir Chris. Dikit na rin po. Ayan, Kalimbang Dan. Kalimbang Dan.
Good morning, Cindy. Salamat sa pagbisita. Andito ako sa bahay mo, Manay Brando and Branda Vlogs. Linis tayo ng flying fish. Didikit ko na rin to sa iyo na isa ko. I can say hindi ka pa monetize is Bicolin. Ayan. Dito ako sa yung bagong upload. Kay Sis Branda and Brando, ayan. Ito kay Bicolin. Dikit ko na to, Sis Branda and Brando. Brando and Branda.
Sisi Agnes, mega love shoutout. Thank you, Sisi, sa patamsak. Coran, mega love shoutout. Thank you. Good morning, Deepak Pukong. Ah. Ayan, ang ingay ng mga aso kasi pumunta dito yung pinapatanim namin ng mga saging. Ayan, Asumi, maldita. Ayan. Salamat sa paharang, Sisi. Sis Vine, mega love shoutout. Thank you, sis.
Hello, Manay Shining G. Opo, ayan tuloy, nabulo na. Oo daw po, Manay Shining G, natanggap na ng kapatid ko. Sa kanya kasi yun, nakapangalan. Wala dito sa bahay. Salamat ng marami, pakasabi kay Manay Kakoridas. Salamat. Salamat po, Manay Shining G. Hindi ko alam na nanalo pala ako kagabi sa pa-LC ni Kakoridas. Thank you for million viewers. Ayan, parang uulan na naman sa Kabikulan ngayon. Pag-ulap na naman ang kalangitan. Guys. Kumain na natin yung mga sinampay. Charadan, charadan. Manoy Kakoridas, mega love shoutout. Salamat. Salamat po sa pag-Gcash. Na-receive na po ng kapatid ko kasi sa kanya ko na ano yun. Sa kanya yun, Gcash ng kapatid ko. Salamat ang maraming. Tay Hefty, mega love shoutout. Thank you po, Tay. Manay Shining, salamat. Di ko alam, ako pala yung, nanalo pala ako sa LC kagabi, Manay Kakoridas. Nalaman ko kagabi doon sa live ko, si Manay Shining G. Na pinadala na daw yung panalo ko sa LC. Salamat. Thank you ng marami. Ay, okay. Salamat din sa iyo, Manoy. Salamat. Salamat. Manoy pala. Thank you din. Ni-registered agad ng kapatid ko ng Giga 50. Nakakuha ng free load. Tatlo kayo ni Yong Channel at Arnel Plaza. Ay, wow. Nakasali pala ako, no? Di ko alam. Sir Burns, Reality TV. Ayun yung ulan. Ulan na naman sa Kabikulan. Sir Bern, mega love shoutout po. Salamat. Work mode muna, Manay. Dami gawin tambay ng house. Sige lang po. Update ko lang to, isang oras lang naman. Lagi maulan dito, Sir Bern. Ayan o. Maulan na naman ang kalangitan. Sige lang po, Manay Kakoridas. Sige lang po. Mag-ano lang ako, update lang ako. Isang oras lang naman.
Sir Bern, thank you po. Tay Hefty, salamat po Tay. Dito super init. Super init. Malabo na baha dyan manay. Malabo na ba? Malabo? Ano yun manay shining G? Malabo na baba dyan manay baga. Palagi na baha sa Kanyugan. Kapag malakas yung ulan. Lalo na doon sa kabilang farm namin kasi malapit sa ilog. Tumatawid kami sa ilog. Minsan inaabot yung yung kawayan na tulay. Umuulan siya pero maaraw. Ang pangit din kasi maano din, pangit din sa Tay Hefty, thank you po Tay. Nananatili kailan pa man. Sisi, Brandon, Branda Vlog. Big love shout out Sisi. Salamat.
Nahinto naman yung ulan, hindi tinuloy. Hindi natuloy yung ulan. Agoy, sarap matulog manay, maulan man. Oo nga eh. Imbis mag-garden ako dyan sa labas, nagtatanggal ng damo. Nahinto na naman dahil sa ulan. Pero ayaw niyang lumakas, bumuhos talaga ng malakas. Maalinsangan pa rin kahit maulan. Tamsak na ako, Manay Shining G, sa iyong upcoming premiere. At saka kay Manay Brando and Branda vlog. Tapos na ako dun sa isa mong video. Sana all, ang gaganda ng thumbnail ni Manay Kakoridazo. Oh, di ba? Ako pangit ko gumawa ng thumbnail. Hindi maganda. Ayan, watching ako dito, Manay Kakorida sa iyong yummy pala ang Bicol Express na bangos. Oo, talaga. Di ko pa yun natikman na, yung bangos na Bicol Express. Bicol Express na bangos. Ang alam ko lang yung ano ng baboy. At saka may halong alamang na maraming sili. Yung umuusok talaga yung ilong. Nakausok yung ilong talaga. Si Ty Hefty, Tay, wala ka pang latest upload. Aaron, show your face. Show your face. Di ba nabaha pag dyan, Manay, pag tuloy-tuloy ang ulan?
Dito sa amin pantay, pantay naman yung lupa, hindi naman, pero doon sa baba, sa kabilang farm namin, mababa yung lugar. Oo, nabaha yun. Inaabot yung aming palayan. Kaya nung nakaraan, yung palayan namin Manita Corridas, ayun, dinaanan ng baha as in. Ang ganda pa man din ng palay. Yung pahinog na siya, tapos daanan ng baha. Kasi nga, di ba yung may bagyo noon? Sino ba yun yung bagyo noon? Kalimutan ko yung pangalan. Christine ba yun? Yun, halos umiyak kami dahil nga ang ganda ng palay tapos biglang binaha. Grabe, sayang yung pagod. Ang mamahal pa man din ng mga pampataba sa sa palay. Tapos biglang dadaanan ng ganun. Natural disaster. Patag, opo, patag dito. Pero dyan sa unahan, kasi medyo may ano din dyan, nabaha din. Pero hindi ka naman malulunod sa baha. Agoy, kasayang yun manay, logi inabot pa ganun. Oo, logi talaga. Kawawa. Kawawa yung ano doon ni father, pagod. Yung nakuha namin, hinaharvestan namin yun ng mga almost 80 kapag maganda yung ani talaga. Yung nakuha namin nung nakaraan, 20, sako na lang. Buti nga meron pang nakuha. Pero hinayaan na lang namin na nakadapa talaga yun. Akala namin wala nang makukuha. Meron pa naman pala. Ayun, pinangbayad lang sa yung nagtanim. Tapos ng mga damo, nagbunot. Sana ngayon, kasi meron na naman si father na palay doon na bagong tanim. Sana magdaanan ulit ng baha. Huwag magkaroon ng masamang panahon. Kasi mahirap na. Ayan, 10 minutes na lang po. Maraming salamat sa naandyan pa rin na nakatambay. Nandito pa ako sa iyo, Manika Corridaso. Yan. Tapos yung isa ko, nakatambay din kay Sis Antaray. Sana all may city. May pangtambay. Si Tay Hefty. Wala pa si Tay latest na na upload. Lahat na to na panood ko na Tay na mga upload mo dito. Ang bilis ng oras. Ah, may premiere pala ako? Parang may premiere akets. Di ko alam. Parang may premiere ako. Nag-run na ata. Umandar na ata yung aking premiere. Nalimot ko. Nalimot ko ang aking premiere. Nag-live pala ako. Tapos meron akong premiere. 10:30. May oras na ba? Makakapag-end live pa ako bago mag-premiere. Tcharam, tcharam. Saan ka nga ni sa Sorsogon Manay? Sa ano po? Pilar. Pilar, Sorsogon. Municipality of
Pilar, province of Sorsogon. Manay Shining G. Sa Pilar kami Manay Shining. Ayan, bulol talaga, Ketch. Pilar. Sige lang, walis lang dyan, Manika Corridas. Tanghali na, oo nga eh. Ako din, ako lang naman mag-isa dito sa bahay. Uulam lang ako ng sardinas. O di kaya tuyo. Kakatamad kasi magulay kapag mag-isa lang. Tambay ta ka di charts ko main. Ayan, malapit na rin ako Manay Shining G mag-end. 5 minutes na lang. Salamat ang marami. Thank you so much. Thank you, thank you. Di ko alam may premiere pala ako, upcoming premiere. 10:30. Tay Hefty, thank you po Tay. Mauyamon sa to sa Bicol, permi na lang, mura na no. Pero mas gusto ko naman ay Shining G na maulan. Kasi, hindi ako iitim. Kasi kapag mainit na ko, parang nigra lagi yung mga tao. Hindi naman kasi ako nalabas ng bahay, mas gusto ko na yung maulan. Kasi presko, tapos yung mga tanim laging nadidiligan. Pero masama din naman kapag palaging maulan kasi yung mga tanim din, minsan nabubulok din. Parehas lang din ang mainit. Dapat balance lang. Sana nga isang linggong maaraw, isang linggong maulan. Tapos sabi ko, sana umulan, gabi na lang. Kapag umaga, maaraw. Pangit din kasi laging maputik din sa labas. Auntie Jing, big love shout out, Auntie Jing. Good morning. Salamat po sa patamsak. Ayan. 3 minutes na lang po, mag-e-end na ako. Tay, andito po ako tayo sa iyong province adventure. May honeybee sa puno ng lansones or pokyutan. Idikit ko na rin po yung aking second channel sa iyo, Tay, si Mitch Kitchen. Tusok 167. Ayan. Ayan tayo, mamaya ko na tayo idikit sa'yo, si Mitch Kitchen ko. Aray, aray, aray. Salamat, Auntie Jing. Dahil pa ako nakaabot Sorsogon. Saan ka ba ya, Manay Shining? Sa Naga ka? Kamsur ka ba ya? Sarap naman tumira dyan. Gusto mo bang tumira dito, Auntie Jing? Ako din, gusto ko nang tumira din sa sa mataong lugar.
Kasi dito, ako lang lagi mag-isa sa bahay. My God! Kailangan ko na ng kasama. Kasi lagi kong kasama dito mga aso, kalabaw, baka, baboy. Ngayon wala na naman sila, father at mother. Andun sa kabilang bahay sa Albay. Yun kasi ang mahirap eh, kapag maraming bahay, watak-watak. Doon pa sa kabilang farm, sa baba, yung bunso kong kapatid, yung andon. Dito kasi hindi ko pwedeng iwanan kasi meron din akong alagang baboy. Kaya laging taong bahay si Trez. Hindi na makita yung beauty sa labas. Laging nasa kakahuyan, kagubatan, kabundukan. Ayan tayo, oh. Ang ganda ng lupa ni tayo, oh. Gusto ko talaga may tanim kaming lansones, kaya lang wala kami dito. Wala kaming puno, rambutan lang. Ayaw mabuhay yung lansones dito sa amin. Hindi ko alam bakit. Dahil ka muna mag-end, oy. Bakit? Manay shining. Mag-end na ako kasi maya-maya may premiere ako eh, alas 10, 10:30. Labot na daan. Labot na daa, langit kang Bicol. Bakit? Iabot na daa, langit kang Bicol, ganon? Ayan, lumalakas na yung ulan. Di ba kasi Manay Shining, kapag naka-live, bawal abutan ng premiere, sabi nila. Tama ba yun? Kaya bago ako abutan ng aking premiere, mag-i-end live na ako. Ayan. Talagpasin ko muna ng ilang minutes. Mag-live ka na, Manay Shining. Magtambay ako. Free yung aking city ngayon. Thank you, thank you. Oo, lapit lang ang Naga Kamsor. Oo. Laging napunta din kami minsan doon sa Naga Manay Shining. Sinasama ako nila tita kapag magpapa-change oil ng sasakyan nila. Natambay kami sa SM Naga. Ayan, salamat po sa lahat ng nakitambay sa aking live. Mag-istorya ka muna dyan. Anong istorya ako, Manay Shining? About, love life? Mag-i-end na ako, Manay Shining.
Naka-isang oras na kaya ako. Tapos 10:30 magla-live ako. Magla-live, may premiere. Ayan. Salamat po sa lahat na nakitambay sa aking live. Kay sino ba yung mga sumilip dito? Kay Bicolin, kay Foran, kay Sisi Agnes, kay Sis Vine, sa'yo, Manay Shining. Nabubulol talaga ako sa pangalan mo, Manay Shining. Kay Manay Kakoridas, kay Tay Hefty, kay Sir Bern, kay Sis Brandon Branda, thank you so much po sa lahat na nakitamsak, sumilip. Thank you, thank you. Manay Newski, The Newski TV, Migalaw shout out. Okay lang, oy. Dai ka mag-star sa dakol katauhan, dakulon marites. Iyo nga ni Manay Shining. Ano? Digdi naman, wala akong balita. Kasi wala akong kamaritisan dito. Kaya di ko alam ang mga nangyayari sa kapaligiran. Kasi busy ako sa YT. Di ko na alam yung mga chismis. Bahala sila. Walang kachismisan si Tres dito, Manay Shining. Ayan, mag-end live na talaga ako kasi 10:30 may premiere po ako. Thank you, bye-bye! Salamat, Manay Shining, Manay Kakoridas, Tay Hefty. Sa inyo po dyan, salamat na marami. Bye! Magsaing na ako din kasi tanghali na. Bye-bye po.